Peace! Hello mga kaibigan, mga viewers. Andito po kami ngayon sa aming bahay, dito sa project to. Kasama ko po si Mapper, aking katrabaho sa Holy Cross Paris. Kami po ngayong araw ay naka-schedule ng ang tawag doon ba? Ng vaccinations. Ngayon po nalaman namin nang ituturok sa amin. First dose po ito mga kaibigan. Gusto ko lang pong i-share sa inyo sapagkat hindi po, nung una natatakot kami na magpabaksin pero nung naipaliwanag sa amin, okay naman. So safe po ang Sinovac at talagang in-approve naman ito ng WHO, ng World Health Organization. Sinovac COVID-19 vaccines. This Snapshot articles discusses the safety and side effect of CoronaVac, a COVID-19 vaccine that was recently validated by the World Health Organization (WHO) to protect against the SARS-CoV-2 virus. CoronaVac is a COVID-19 vaccine produced by Sinovac Biotech, a China-based pharmaceutical company with headquarters in Beijing. The company focuses specifically on the development and manufacturing of vaccine to target human infectious diseases. This two-dose vaccine is recommended for individuals aged 18 years and above. It has an efficacy rate of 50.4% for preventing symptomatic infections, according to data from a Brazilian trial, and an effectiveness of 67%. According to a real-world study in Chile, Sinovac's vaccine was validated for emergency use listing (EUL) by the WHOTrusted Source on June 1, whose EUL procedure for CoronaVac included a review of the vaccine safety and efficacy, as well as on-site inspections of the production facility. The Strategic Advisory Group of Experts on Immunization, SAGE, whose main advisory board regarding vaccines, also reviewed the vaccine as part of whose EUL validation. As of June 9, the vaccine is approved for use in 26 countries. CoronaVac is an inactivated vaccine. It uses a dead version of the SARS-CoV-2 virus so that it cannot replicate, but it keeps the surface spike protein intact to trigger the body's immune system to create antibodies for protection against the live virus if it were to invade. Bali, apat po kaming staff. Nauna na po doon si Kuya Chris at saka si Ate Dulce. Ngayon, kaming dalawa ni Mapper hahabol. Bali, nag-breakfast lang muna po kami. Then, tutuloy na po kami doon. Okay po mga kaibigan, halika po at samahan nyo kami. Peace lang mga kaibigan, mga viewers. Andito na po kami ngayon sa Christ the King Paris. Dito po gaganapin yung aming vaccination ng Sinovac. First dose. Ito po, pakita ko lang po sa inyo kung gano'ng kaganda itong loob ng Christ the King Paris dito sa Green Meadows. Ito po kasama ko si Amper. Kami po ay sa Holy Cross Paris. Ayan, bye. Bye, huwag kang tatago. Ayan. Okay, ikutin natin. Yan, ganyan po kalaki yung compound dito sa Christ the King Paris. Laki yan, laki guys. Okay. Ikaw ba, anong masasabi mo? Medyo kinakabahan ka ba o hindi? Medyo, pero Ano? maganda kasi Mababakunahan na tayo. mapapunahan na tayo. Oo, ng first dose. May kasamang kaba talaga yan konti. Pero protection natin yan eh. Oh, protection talaga. Okay, halika po at samahan nyo kami sa loob. Ito na po mga kaibigan, papasok na po kami. Wala. Kaibigan, yung aking mga co-charge worker. Ayan po. Dadatingan. Kuya, anong Paris kayo? Okay. Kami po sa Holy Cross. Diocese of Cubao po. Opo. Ito. Ayan po sila. Papunta na po sila dun lahat sa function hall. Hello mga kaibigan, mga viewers. Andito po kami ngayon sa parish office ng Christ the King Green Meadows. Papakita ko po sa inyo yung aking mga co-worker na magpapa-inject ng bakuna sa ngayon. Ito po sila lahat. Ayan po mga kaibigan, marami pa rin po mga nagdadatingan.
po, charge worker po. Ayan po si Mate. Opo, yan po si ate. Ini-interview kami. Hi! Yes. Ano pangalan niyo ate? Ria. Ria. Taga Quezon City May rin po kayo? ako pag in-interview. Okay lang po. Lista muna po. Mahaba yung listahan natin. Padere. Kuya, ano pangalan niyo kuya? Neil po Neil, Quezon City Hall din po kayo? sa barangay. Barangay. Sir Padere, Opo. letter P. Opo. Wala ka dito. Andiyan po na. Sir, saan po kayo nagpalista? Ayan po mga kaibigan, papasok na po kami. Ito po. Kailangan mo sampo ha. Sampo lang. Kailangan po mag body temp. 36.5. Ito. Last name niyo po sir? Paderes po. Letter P? P po. Tapos, hanggang dito sa signature, recipient, birthday, Ito po. Last name, di ba? Paderes sa'yo? Oo. Paderes? Paderes. PQR. Ay, Letter P po sa. mali pala ako eh. Dito po, pinapila po kami dito. Dito kami sa registration table. Ito po, pinapila muna kami natin. Ate, anong pangalan natin? Bill Marecto from, ano po? From FU. Siya na po yung nag-assist sa amin. Opo. Nandun naman po sa dulo si Kuya. Kuya, ano pangalan mo Kuya? Spencer. Yan po, sila po yung mga magagaling at nag-assist po namin dito sa amin sa registration table. Ayan po. After po nito, itong pinapilap sa amin, papasok na po kami dun sa vaccination room. Ayan po. Ma'am, thank you po ha. Ito po mga kaibigan, papasok na po kami dito sa St. Matthew room. Dito po yung vaccination room. Halika, ito. Ayan po sila lahat. Buka na ba ito? Okay. Ayan po. Common side effects. Phase 1 and 2 clinical trial data for the vaccine published in the WHOTrusted Source in February 2021 reveals some of the side effects reported by trial participants. According to the data, the most common side effect reported within 28 days of the second dose was injection site pain, 13 to 21% depending on the dosing schedule. Injection site reactions are common with other COVID-19 vaccines, including the two inactivated COVID-19 vaccine by Sinopharm. Other side effects included fatigue, diarrhea, and muscle pain. Most of these side effects were mild and lasted only for 2 days. Additionally, the paper notes that participants who received CoronaVac reported a lower occurrence of fever in comparison to other COVID-19 vaccines, including the mRNA-based vaccine from Moderna and viral vector vaccines from Oxford, AstraZeneca, and CanSino. Hello mga kaibigan, mga viewers. Nandito na po kami ngayon sa function hall kung saan nandito po talaga yung vaccination hall, vaccination room. Ito po siya. Tingnan niyo po yung lahat ng mga magpapavaccine. Ito po yung mga parish worker. Oh, Hindi pa ako mabakunahan kasi ang taas ng BP ko. ilan ang BP mo? 180 over 110. Ah, Dapat kanina pa ako. Tapos ayaw, Saan sabi? hindi ba pwede? Dapat bumaba daw. oh, ito po yung sa naming kasamahan, si Kuya Chris. Medyo tumaas po yung BP. So, hindi po siya pwedeng bakunahan. Sa sunod, ayan po yung mga nag-a-assess. Mga kaibigan, sila po. Ayan po. Tapos ito po yung mga babakunahan mga kasama ng mga parish worker. Hanggang doon po yan sa likod.
Ayan po yung aking kaibigan si Marty. Babakunahan na po. Ayan na po. Okay, parang mabigat. Dito mabigat. Dito mabigat. Who can receive the vaccine? Similar to other COVID-19 vaccines approved by WHOTrusted Source, the Global Health Agency recommends the CoronaVac vaccine for people with comorbidities, those who are immunocompromised, or those who previously have had COVID-19. The WHO also recommends CoronaVac for people living with HIV. It states that while the trial reviewed by SAGE did not include this specific population, CoronaVac is a non-replicating vaccine and can be recommended. The WHO also notes that while this vaccine has not been sufficiently tested in pregnant people, its similarity to other vaccines deemed safe, such as those for hepatitis B, suggests that there are no expected concerns for the use of the vaccine during pregnancy, until studies have adequately evaluated the safety of CoronaVac in pregnant individuals. The WHO recommends its use when the benefits of vaccination outweigh the potential risks. As with other authorized COVID-19 vaccines, individuals with a history of anaphylaxis to any of the vaccine's ingredients should not receive the vaccine. Ayan po mga kaibigan, si Jeremy po yung i-inject sa akin. Ano po yung inject na vaccine? Sinovac po mga kaibigan. Buti na research po na po. Kaway-kaway. Ayan po. Ayan mga kaibigan. Sige po. Buong mundo po. Ayan po sila. O sige bye. Injection na ako ng Ma'am Jeremy. Eto na. Wala pa sir, band 8 pa lang. 1.8 pa lang. Rodel Paleres po. Rodel pa din. Sir, Dr. Sir, ka ako mag-inject na isa yung anak ka. Okay. Yes, ma'am. Ayan na po. Ganun po kabilis. Kaya lalagyan po ng... Tayo mo i-press. Ako na lang mag-press kasi may camera. Opo. Sir, anong siyahanan mo? Ipitan ko. Yes, ma'am. Iiwan ko po yung calling card. Ay, ako. Dapat ako nakapirma dito, sir. Ikaw. Saan po? Sorry po. So, yung kamali. So may observation area tayo, 30 minutes. Pag may underlying ka nararamdaman, paki-inform na nga namin, ha? Yan, ito po ma'am. Ma'am Jeremy, thank you po ha. Ito po yung aking record. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers. After po ng pag-inject sa amin ng Sinovac vaccines, didiretso po kami dito sa observation area. Ayan po, napansin niyo po, lahat po yan nabakunahan na. Ngayon, obserbahan kami ng siguro, I don't know kung ilang minuto, ilang oras. Ayan po lahat sila. Yan. Nandun po yung mga nag-a-assist sa harapan. Hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po yung, after po ng vaccination, nandito po kami ngayon sa post-vaccination. Doktor, ano yung pangalan niyo? Hello, sa lahat ng viewers, Dr. Borromeo po, no? Nandito po tayo sa post-vaccination. I-interview ko lang muna si Sir Rodel. May mga naramdaman siya. Kung wala naman po, after po kasi ng 15 minutes, blood pressure, tapos pwede na po tayo lumabas. So, yun lang po kabilis. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, napakinggan niyo po si Doktora. Okay po, ano po yung unang tanong? Sir Rodel, meron ba kayo naramdaman? Ano? Wala naman po. Wala naman po. Wala naman. So, wala po tayo ng blood pressure. Sige, Sir Rodel, ganito. Ang
take note po mga kaibigan na 1 to 2 days lang po dapat Sana po dapat itatagal. yan mga minor side effects. Kung meron po tayong malulubog na side effects, kung hindi nyo, meron kayong maramdaman. Dapat kayong hinga. Dapat kayong huminga, nagsusuka, nagtatae. Mababa yung blood pressure. Kaya namamatag po katawan na nahihirapan po tayo huminga. Punta po tayo sa ER. Yun lang po yung mga... Diretso na po sa emergency Diretso na room. sa ER. Huwag na tayo magpasumbik pa. ER na yan. Okay? Yung mga karaniwan, mas natin po kanina, kayang... Ano po ba yung handle niyo, sir? Ano po ba yung channel? Rodel Paderes po. Iwan po ako ng calling guide. Doc, ano pangalan niyo, Doc? Sige po. Juanites. Yan po. Yan po, napakinggan niyo po ha, mga kaibigan, mga viewers, si Doc Juanites. Benitez po, ano? Juanites. Like one. Tapos ano lang po, inform nyo lang po yung mga viewers na if nagka-COVID vaccine tayo na Sinovac, iwas lang tayo makagat ng aso or matalito or magasgasan. Kasi kapag po nakagat tayo ng aso, kailangan natin magpa-anti-rabies vaccine. Kailangan mag-antay tayo ng 4 weeks after ng bakuna ng rabies bago tayo mabigyan ng COVID vaccine. Tapos kung magpapa-influenza or pneumonia vaccine, kailangan mag-antay tayo ng 2 weeks after ng second dose ng COVID vaccine. Ayan po mga kaibigan ha, napakalinaw po yung explanation ni Doc Benitez. Kaya take note po yan. Kaya huwag po kayong matakot magpabaksin dahil safe naman po. Safe naman Maraming po, mag-a-assist. 97% yung efficacy rate niya. Yes po. And Yan. hindi rin po totoo na hindi pwedeng matanggap sa UAE or sa Bahrain kasi iba ayaw nila ng Sinovac kasi hindi daw sila makaka-travel. Pero yung prinsipe nga po ng Bahrain, nagpa-Sinovac. Dahil po ba yan sa sinasabing made in China, sa inyo ba? Hindi naman po. Hindi naman. Marami din naman po bakuna na made in China. Then wala naman po kinalaman. Kasi yung kalaban natin is COVID. Yun nga po. Yun nga po. Kaya mga kaibigan, huwag po kayong maniwala dun sa 40 made in China, eh hindi po safe. Yan po, mga doktor na po, mga dalubhasa na po ang nagsasabi na very safe ang lahat ng bakuna na ini-inject po sa mga tao. Mataas pa rin po. Wala pa rin. Check din natin ulit kasi. Pero wala pa ako na. Kasi ang normal duty ko po yan. Doon sa baba, wala ano man, normal lang siya. Check lang po natin ulit. Bago tayo Kaya po mga kaibigan, bakit biglang tumaas ang duty? na-excite. First dose kayo. Tatlo muna po. Next steps in CoronaVac trials. An article by the Global Times notes that according to phase 2 clinical trials for the vaccine, a booster shot of CoronaVac after the initial 2 doses may boost antibody levels with a 10-fold increase in activity a week after the shots. Sinovac plans to continue its clinical trial to determine the efficacy and timing of the booster shots as well as the vaccine's effectiveness against emerging SARS-CoV-2 variants. Phase 3 clinical trial data for the vaccine will likely provide further insight into the efficacy and safety profile of the vaccines. Other COVID-19 vaccines that the Philippines have used: Sputnik V, developed by Russia's Gamaleya National Center of Epidemiology and Microbiology. Number 2, AstraZeneca, developed and produced by a team from Oxford University and US British Swedish. Number 3, Pfizer, developed by American corporation called Pfizer in New York, and BioNTech, a German biotechnology company based in Mainz, Germany. Additional vaccines: Covaxin, Sinopharm, Johnson & Johnson, and lastly, number 7, Moderna. Hello mga kaibigan, mga viewers, ito po yung Christ the King Parish dito sa Green Meadows, Quezon City. Ayan po, tingnan nyo po kung gano'n siya kaganda. At dito rin po naganap yung aming first dose ng Sinovac vaccine sa aming vaccination, COVID-19 vaccination. Ayan po.
Ayan po mga kaibigan, nawa po dito sa maikling video ito sa aming first dose ng COVID-19 vaccination ng Sinovac. Nawa po huwag kayong matakot. Pinapaalala po ng mga doktor, kagaya nung na-interview ko kanina, na very safe po ang Sinovac vaccine, although siya po ay made in China. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, ito po ang inyong lingkod na nagsasabi, huli man daw ng dating, nakikiuso rin. Maraming salamat po.